Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo rin sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagkahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumagkablawak iti ng baga bigat na yung baga daw na yung baga oras kada kay aming nga sangapada. Pag-share di programa tayo, share. Kanan nyo di pagkasalitaan ni Alma nga napauluan, duwa nga asawa, asino kadakwada. Allah, di title di programa tayo, narikat na ito, duwa nga asawa, asino kadakwada. Padaanan nyo pa kaya, di pagkasalitaan ni Alma. Hindi nga rin narugyan, di pagkasalitaan ni Alma nga napanguluan, duwa nga asawa, asino kadakwada. Dear Manong Nemi, kasta unay tiragsak mi Manong Nemi tanadanunan ti may kadua apa nagkasangay ni Mimi nga may kadua nga anak mi kini Arnel Manong Nemi. Wen, inpasangay ko kalbasan nga limugan ni Arnel iti barko tamesa nga siman isuna. Kalbasan ti dua Manong Nemi nga tawen nga panagbanyaga na, panaglayag na, Manong Nemi. Ket dumsaag manen tapno, umay na kami sa rungkaran. Isumat manen Manong Nemi, ket isumat iti may kadwa nga panagkasangay ni Mimi. Adaan kami iti bukod nga balay kini Arnel, Manong Nemi, kalpasan nga naipasngay iti inauna nga anak mi nga ni June, Arnel Jr. Wen, siman idin ni Arnel, idagam amu kami, idi inaram nak, kat gapot ipatpatag ko, kat ipatpatag nak met, kan nakananamat masakbayan, agsibot na may sangarot isunang siman. May bilang nga makuna nga OFW man. Uwen, pabor unay, dagiti naganak kanyak, kini Arnel, gapota, nabintas ko no tibiyag ko, nabintas to tibiyag ko. Nabintas to, iti bagunan mi nga pamilya. Iti laing kwasyon, Manong Nemi, kat kabuta siman, ti asawak. Mamanong adda di danak, may iliwak kang kanayon ni Suna, kaya kuwana. Kaya siyempre, kasi ay, sakripisyo lang nga kasapulang ako na Manong. Nagiti adaan iti asawa nga OFW. Kaya talaga nga sakripisyo. Dakil nga sakripisyo.
Nadaan kami ti bukod nga balay, siyempre balay ti siman, kompleto at alikamen. Kaya nga nadaan kami ti duwa nga anak, kaya tatama nun na may kaduan nga panagkasangin ni Mimi. Sumat man ti kaadda, manong nemi ni Arnel, kat kasto ko na itiragsak mi. Ragsak pakit ni June, manong nemi. Tani June, pitumot din ti tawan na. Kat siyempre, may iliw na ti ama na. E din to tani Mimi, awang pa'y unay nakam na manong. Nomapay amo nang ibaganti. Mami, mami. Mo nang ti baga, daddy, daddy, daddy. At dabasit nakam na, mahanap pa lang matandaan na. Naglayangin nga tumaray, naglayangin nga umuli. Nagaragsagsag kami iti dayta nga nagkasangay ni Mimi, ado dagiti inimbitaran mi kabagyan na dagiti naganak kanya kakabsat ko kastamat kayong kuwana. Siyempre, kalpasan ti party. Naturog yan ni June, naturog matin ni Mimi. Kaya kami kini Arnel, numampay nabanog kami. Ngayon, makainanakam kano, no ginarakop kami. Makainanakam kano, manong nami, no, agin nagik kami. Tanuman pa ito yung may katlong arabiina, sipod simanglad. Ididamo nga arabii, minansumi, may kadwang arabii, manso manin. Kita nga may katlong arabii, ori man nabanog kami. Alam manin. Agsipod ta, basit lang nga aldaw, manong nami. Iti gastaren ni Arnel, iti sasanglad na. Hanggang ako na nga bakasyon manong. Si manglad da lang dito Pilipinas, kadwal daw da. Siyempre, nakasanglad di barkuda, kat isuda pahinante, manong nemi, tagad to Pilipinas, dimsaag da, sa sinarungkaran da, dagiti pamilyada. Pero malpas mi nga pagustuhan direct namin kay ni Arnel. Ang sasalita kami siyempre. Sa mga babayan na kita nakta, okay? Sweetheart? Uri sa mong ibaga Arnel. Saan ko babayan na da? Di June, nalaing iti eskwela. Amom, isupay ti dagdag kanyak no kasi tanganda, assignment na. No kaya na. No dinaan mo, ayaban na. Mami. Tulungan ako, no? Dayaw ko na dyan, tatagpatulong. Di kita tatulong anak. Kakaasin to ka, no? Kakaasin to ka na nag-anak nga pagbasahin dat libro ka da, ag-assignment. Kahit nang sawan, alin dat pa nagbasa da. Ngayon ni June, ay sus. Ore saan na, mangmangan, basta yun na nga, aramidan ti assignment na. Nalaing danak ta. Dito oring araw dito pagyamyawa na. Imalaan na ta. Siyempre, imalakan nyo. Imalakan nyo. Imalakan na ta. Nga doa. Kat ni Mimi nga ta. Nalaling tumanin ti babae nga anak ta. Kat jak nga ta makaibati. Para di may katlong anak ta. Lalaing nga ma. Maudi na ito yung ngarabi. Sumakayak man ti barko. Mano-manan nga tawan. Kada tawan. Sa nga mali ang damat cellphone. Alis tumit lang ti communication itan. Sana kasi di. At the time ko, amok man nga saan ka busy, video call ta. Kahit ko makita, makasalita na kita anak ta. Diba? Kahit nung kaspagaligan na saan ka nga, saan ko malagip timang tawag kang ka, kada kayo. Sige timang tawag kanya, anak lagi da busy. Isang oras agaad dayo, tekas lata lang, aga-asidig. Dito tipindas itan di communication. Alma, di mo baybayan di bagi. Dahil taka mo din. Eksperti sa mong palang baybayan ka rin nagta. Di kagpaspastek sa bali nga lalaki dito balay. No, may nitatanghay. Uno ni papang mo. No, may di kita lalaki kaabsat mo. Meaning, no kita lalaki nga mangkalungkang ka.
Saan kunto nga ramiden dita, Arnel? Sige siman ka no, basta ada sangladan na nga, pagilian ka trumamanda. Di kita daduma. Siya, saan ko nga ramiden? No, kasta sumangalat kami iti baysa nga pagilian, kata rumuar di kakaduak, tabaman naglang ay, di pa lang sikat tawag. Di ba lada kayo kadagit anak, tawag, nga kasasalita kita na paot, di ba? Ngayon ti mapanak dumsaag nga mapanagsapol ti, makalak to pa sakit ko. Kasta manong name iti dialogue mi iti asawak kadidi nga rabi sakbay nga lumugan sumakay manen iti barko. Aron na lang din manong name iti agrubuhatin ni Suna. Nga mapansa di Manilan ti Pierre. Pinagsublat na manong name pinagsaruno na pinaggadan na pekidi nga kinargang inarakop dahil ituhan na kami. Jun, tadi sa glukloko, tapos sa nga ubandog ni Mami. Ipasteng matagbasa. Aywanam ni ading mo. Imbas nga pagsangitan, masapul nga ayawam, ayayamam. Daddy, how problema, Daddy? Okay. Mimi? Anak ko na yan. Laladong sa kayo, subulat ko ni Mami yung pagpakadaan. Naginarakop kami. Di mo may bayan, di maging. Kastamat tayo na kinanak ta. No problem. Kasamat kang ka. Gananat ka. I love you, Alma. I love you more, Arnel. Tegang ka na yung kibagbaga, ha? Huwag kang pakalong. Sikaw, anay ko, kudot pa eh. Sige, inakarod din. Sige, inakarod din. Bye-bye, anak ko. Bye-bye, sweetheart. Bye-bye. Naragsak manong name no kasta makadenam tibat patek mo ket no umadayo manen no mapekonadang adda cellphone ngem sa bali ng manong name no kasta nga maarakop mo makadennam makasalsalita makasangon-sangon. Ay manangarod kataganos kami ha nangarod sakripisyo ako nada manong name no may sagana tinaranya nga masakbayan ti pamilya. Sakripisyo. One. Kahit iti awam manen, ti asawak manong name iti dinami, kas iti dati nga ruta. Masaba kang gring iti bigat, asikaswak manong name iti pamigat mi. Rumbuatak to, manong name palubusan, ti anak ko nga ni June nga panagbas. Ay wanak to, manong name asikaswak to, ti anak ko nga ni Mimi. At hanlakid din nga delikado ti ayan na, bayaklat ang agay-ayam. Asikaswak tumatig iti trabaho, iti balay, agluto, aginaw, agdalos, aglaba. Sakto matin agdigos, digosag tumatin ti anak ko, no maturog, paturog, no saan, o bakto, ayayamak to, istroller ko to, mapang makikaruba. No kasta nga makikaruba kami, iti anak ko manong name gagangayan, iti kanayon ng panagbadok, naka-short. Kan naka-sleeveless. Adumadlat naman na namin na kita sotil nga lalaki nga malabsan dita, paswitan da ka. Wow! Alma! Hoo! Deta lang kasla. Awang peto nga anak mo nagpintas ka. Saka nagpapintas ka lata ka na yun, ore awan nila kayo mo. Oy, ora anyat ibagbagayo. No anyat langak idi, kasto yung tilangak kita. No kasanot pa nag-arawat ko idi kastulat ta. Abay da ka di hord nagbalbaliw. Hindi ko nain. Gabot awan nila kay ko. Simma kay manin iti barko. Katne, agpapaaramak naka at pamati yo. No way. Anya tamom. Baka no mailiw ka at anto pa kasulisugan. Awang ngamin ka. Ito posible nga umay mangkalong kang ka. Kunada manong name halos agkakabagyan kami. Kagiti adda itaglawlaw ko. Ngam no adda may sarong manong name nga sabsabali. Adda ko mamasang ilida.
Kat siyempre, lumabasak iti ayanda nga giinom. Pare, di bagbaga na nakalapapsat nga babae di tayo niya. Uy, da asawa na reta, dot anak nan. Si man pa kidi at asawa na, nakasakay ita di barko. Wow, pare, tekunadan, painumam di kiti mawaw. Kastat nang mangit ko anong name. Yung sanggulat ay dangay kaskaso. Awan day dati panunod ko manong. No maarami digdi dato mga babae nga mapampanawan nga adda iti abroad uno siman digiti asawa da. Tsak pulos maaramin. Nong ka. Kami di man sangal daw manong name nag-ring sa cellphone ko. Saan nga nakapunbo? Sinong bata? Hello? Hi. Kumusta ka, Nalma? Lalaki? Sino ito? Di ka mo? Sa bagay. High school te pala, idi. Di mo nakmetengkan? Awang ka dito at atap mo? Iti panunot mo? Alex? Naglaing kagpatangan niya. Uy, kumusta ka na, Alex? Napnamanam. Kaya siyempre, sinapol ko mat gasad ko. Nag-abroad ka mat? Haan? Ama, nag-abroad ka? Gapo ako man di Saudi, ha? Masamad lang yung engineer. Engineer ka? Nagsayatan. Kaya ni Arnel, kumusta mat? Nasiman ni Sona. Amo ka. Malakip mo hindi kaya pinagamamukin ni Arnel kat ararmen kayo din. Hindi ito. Arim mata ba imbaga ko na ayam mo ita. Adag dito lugar yun. Amay. Ang dami na share ko nga gayam ko ang engineer na padak. Amom, nagpurbod ako na. Masapul nga tayo inadal ko trabaho mo dito lugar tayo. Di na bibilis ko mga talent ka sa Saudi. Nagdakil sweldo. Siguro amukon. No apa nga di mo kaya atin mabansa di abroad. Tapos na di kasi takit mabantayam ti asawam. Akong pa asawa. Oo. Masible Man, akong pa asawa. Anak ako, maray, mapa akong pasawam. Dakikinar na naman, anak yun. Doon. Running to 8 na jay inauna. Ito lang nabiit kat nag-birthday tiga nag 2 years old. Bakasyon na nga ron. Kaya nakapanaw manin. Di mailaw ka. Kapag mailaw. Di ba? Krasnak ini. Kapag bagbagam ang kras ka. Uy, bagbagam ka na padam na girls. Nga krasnak. Di ba? Nagkaredwaran ta. At ay din nalimit na panagayit ko kengkang ang tsak lamay bagay. Harim mata ba imbaga nga ron. Idin to ta siga, adamat idi marikrik ng ayat kanya, di ba? Yung uray mo lang ibagak, I love you. Samon to ibagak, I love you too. Dalay bagbagam. Those were the days, no? No, kasarap pindas mo idi, baka kastaman ti pindas mo ita. Ada asawa ko, noy. Siyak ti awan eh. Abi ko na, papay. Mom, ingkarik idi ti bagik nga sa anak tulan ng nagas asawa no saan tumad lang ni Alma ko na. Sa talmong bulok, kaman. Umay ka man pa siya rin. Oy, saan? Luko-luko ka. Mararamid ka lang takilisyo. No, damang pa siya nga lalaki ti asawa ti Siman, ano parang ipagaropda. Dihan ako mo may tabalayo. Nagkita ta. Dala amin na. No way. Natib ka rito, oy. Ore ka sa nung sulisog. Kadi. Sige, kita dobrak. Kasi hanggang doon tumawag. Tumawag at tumanin. Ngayon, jak kahit ngumay ka to eh. Agkita ta. Jak kahit makipagkita kang ka. Apay. Baka masulisog ka. Stop it, Alex. Sige nga doon, bye.
Manong Nemi, nang burbur siya kanyak, di nga tatawag ni Alex. Agbeso timbaga na. Those were the days. Idada kami ti high school Manong Nemi. Naman pa kaang kami agkabaranggayan, nga magkalugaran kami, may mesa nga syudad ti yan mi. Nga may mesa eding eskwela at nagbasaan mi Manong. When, iti high school. Guwapo ni Alex Manong. Ado idit agkras ken ko na. Sa mesa, naglingin dito basketball. Varsity Suna. Naglingin smute. May saka rin kang runaan nga fan na. Kinapod no naman ang name. Ada edit mangibagbaga kanya kang syakti kras na. Yung tsak mat maureng o masdig nga mangibaga I love you. Kitahan nakmadlatan ko nga pasarikid dayan. Tagarok nga rin nga arim matabayim baga. Nalpasan di graduation, saan ko ba tayo nakit-kita isuna, naging ga naliplipata ko, naging ga dimtengan ni Arnel Tibiyag ko. Sa ita, biglang timawag. Sana ibagang umay nakpasyarin? No? Sana ibagang agsinarak kam ka no? No? Sinuswerte? No way. Inem nga bulanin sa sipod. Karedi panagbakasyon ti asawak Manong Nemi. Idi taimay ni Manong ko nga Manong ko nga Anton. Dito'y balay. Alma. Ay. Manong, apay. Nakaigamit yung newspaper Manong Nemi. Sabagay Manong Nemi, tsak mat kadimas daaw ta newspaper tigam na. Managbasat newspaper. Mga opisina Manong Nemi kapsat ko. Pasar ka man Manong. Kumusta na kitubin? Dati klase ni John, ni Mimi, arata ka ro ba? I wanted that ay agpapaos nga ada anak na ni Nancy. At ay 5 taon nga dandanada at asawa na nga di matagsikugan. Paya, nada problema Manong? Anat na ganti barko nga nagsakayan ni Arnel. Imbaga ka Manong? Iso ka dito ito'y? Ito yung newspaper kita. Iso dito eh. Iso dito. May sabat lanagan na. Amay ka di Manong? Anat damag dita? Missing. Dito yung barko. Missing? Oh. Segundo damag saan nga makontak. Awanin na puto din na komunikasyon. Manamnama ko mga, ito nga pagilian nga agpundo. Kat siyempre, naka-schedule di oras pa nagpundo na. Ngayon, dagiti empleyado at Pierre, mas daw na, apay nga di na madla mapasang pwede. Aging kinontak na, di na makontak. Na perdi di radyo da, uno ana, kat no orahan ako na kontak. 2 days sitan eh. At ako man itipian. Pinadas na nagpatrolya. Nagusar na helicopter. Awan nga mawanawanan da iti baybay. Iti tao. Oh, Diyos ko. Numising anyat kayo tasawen. Mabaling nga. Nalned. Limned. Diyos ko. Sanga po na natin, Manong. Sanga po no. Kanulimned. Dinalmas amin. Nagiti nagkaan na. Hamat nga ko ma. Siyempre, no. Limned. Siyempre, pinawan na ito nga barko. Naglangoy da. Oo, matidamag nga. At da riniskyo da nga.
naglanglangoy, aw mati damag nga danalned nga barko. Nga missing. Sanda makontak, hadda nga makita. Nalawang ang peso ti baybay. Ang dagiti ruta dagiti barko, aw makita da. Hamot nga mabaling nga mapanti barko iti paset ti taaw nga saan nga mabaling nga pagnaan ti barko. Ada matruta ti kasla ko mati ti takdang. Ada kalsada, ada ruta dagiti luglugan. Saan nga mabaling sumangat na ti pantay. Handa makasangat at bantay. Ada ruta da kalsada. Winayawa na nagwanawan da kadagita nga lugar, awan ti makita da akastoy nga barko. Nagkata sa wan, missing limned. Ngayon, awamat makita da nga tao nga, glanglangoy, nga naka life vessel. Saan nga ro din? Kanot na undi nga pa nag-contact mo iti asawam. Hindi namin sa nakalman. Iso timawag. Kastamat nung katararamidat, oray ka lang tayo sa tumawag, tanong kami siya tumawag, kita, jak matawagan, busy no kayo suna. Tawagan. Sige, anong tawagan, cellphone na. Manong name unattended, jak matawagan, ti dati bang tawagan, kang kuana. Ti Facebook account na, manong name ti messenger na saan nga naka-online. Manong, anak ka na so, dahil alala ka tam. Daw-dawat tayo ang sabi ko man tam. Saan da lang ang makita? Adamat lang. Mangurit at sumagmanungal daw. Babarang parang tumatlang. Manong nemi saan kong impadlaw kini June day nga pakariribukak. Numanin tawagak ti asawak madi. Agbuyak ti TV manong nemi. Numanin isud i-plus da manong nemi di barko. Kani padamag da manong nemi aging kakadagita nga oras ket saan da pa nga nasarakan, saan da pa awampahan da pa pulos na kontak. Nga bugada manong nemi nga pasible ka talaga nga limned ket awan na pulos te na isalakan ka na kuada. Awan matin sa balik manong nemi nga ibagada nga rason uno napasamak keng kuana laksid iti panakalid na. Manong nemi. Nadlawan ni John manong nemi di pakaribukak. Mami? Anak, abi, magusto niyo nga buy-buyahin dada. Dati, pagsaksakay ni daddy nga barko sang gadi. Aman, the picture na kanya. Hindi ni daddy. Dito, dati ti barko mi ko na. Isa dito sang gadi. Dito ada ti TV. Abay na mas pasamak. Anak, dati ka didakis na pasamak, mami? Ikararag ta kinapod Diyos gawang ko, ma. Mami, mawatak mo tinggit. Karka, nangit kumit. Apay, mapupukaw. Sanda nga masarakan ti barko nagluganan ni ma, dadin mo. Missing, napukaw. Mapukpukaw. Awanan ti masarakan dakas kadetang nga barko. Kahit nangasawan ng limned. Awang ka din ni daddy? Latay ka din ni daddy, mami? Anak, samo sa wendeta. Limned ti pagsaksakayan na nga barko. Katsandal nga masarakan. Limned, pati ni daddy kadalmas. Awang ka din na kasalakan amin katakuanan. Latay na ka ni amin, mami. Saan pa nga natay ni daddy?
Habang tayo ni dadim, si bibiyag ni dadim, sumangpet to ni dadim. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan. Aging ka manong nemi nga saan kon nga mabuybuya kan saan kumata namang mangeg kada giti damang giti radyo kan telebisyon oray pa iti social media ti may panggap iti day nga barko. Tilaing naudi manong nemi hinabasak ket ti panangibagada nga ibilang mi kanon dakam kanong akin kabagyan dakam kanong akin kapamilya dagiti naglugan iti day nga barko ket ibilang min nga natayan ti kitoy. Siyempre, manunemi, naging naganak, kakabsat, ti asawak. So, damat, ti kang runahan, manunemi, nga magpadpadaan, no anya ti resulta rin ang damag. Naging gang may pimasyad, naging naganak, iti asawak, dito'y balay. Iniiliw da, naging apuko na. Kalpasan na. Siya konti kinasrita. Alma, Papa, Mama, anya ti pamatin. Si bibiyag ti asawak. Dahil ti pamatin. Kahit ko patyen. Pagdali na edek na si bibiyag ti asawak, ti anak yu, Papa, Mama. Ti ama ti kita anak. Katala, sige. Nasya, taore man ta kami. Sa amin tulay nga ni bilang nga natayan ti anak mi no makita min ti bangkay na. No, pa'y kasla na kayo imposible. Tano, limned na dyan nga barko ket nalmas ti kitinagyan. Arigatan, nag-asatlaw na yun, at ba'y makita habang kayo na? Baka, napisar-pisar dan, napisar-pirsayan, gaputi, kabayagdan no saan kat, insakman di kiti, dadakil nga ikan iti tao. Basta pa-check kasi bibiyag ti asawak. Sumangpet to ti asawak. Sumangpet to ti asawak. Nadamag samit manong name ni Alex, tinapasamak. Isot adadan na tawag manong. Hello, Alma. Alex. Ano damag? Damagan niya. May baong gabi ti missing ang barko. Nga may sa ni Arnel ka nagiti naglugan. Ay, agbarang to. Biglan to nga tumaod. Sa biglan to nga agawid ti asawak. Tumawanan. Tumawanan sa gari. Uy, kahit kumusta man. Siyempre, tumawanan nga awan tinaawat mo nga sweldo na. Diba? Ti agency, sikat ti pangiturturungan dati sweldo na. Mano lang ti may bati kadakwada nga kastusan da iti unig ti barko kano kasta nga sumanglad da. Dapay kwartami. Nga maibos. Agsapulak to ni trabaho. No maibos biniti, naurnumi iti bangko. Tulungan ka. Alex, natayon ti asawa. May sakal nga balo. Sa mo parigatin tirik nam, Alma. Karbigam te kragsak. Amo no, makita ni Arnel, makita ti kararuan ni Arnel nga naragsak ka. Naragsak ba suna? Ganyan ti kahit mong suwan. Siyempre, malamalday ka, agmay ka. Makumikum ka, agpulkok ti panunot mo, nga makitkitam na kita anak mo. Nga na kita anak mo, piman, nga wanin ti amada. Diba? Kasi ti sitwasyon mo, diba? Ay, yung artiket mo sa wanita.
Ti awan, mangalakat ko sakat na. Alma, agpaiso, mamatiak, nga idi si bibiyag ni Arnel, di mo pulos aramiden ti manggulib, manglipot ken kuana, di ba? Kung ang ngagbalingga na pudno, ora ka sa pig sa sulisog. Ngamit angay, awan pakabasulam. Nga nakadgarod pakabasulam, kad natayan ti asawam, si bibiyag ti asawam. Dahil lang ti pamatim, ngam ti talaga, agpay-paiso, natayan. Imagine, makatawa na yung ngawan. Ano naman nga napasamak na rin? No gagangil lang nga missing, subag mo lang nga aldaw, adan. No, limned nga talaga kita, adan nakakita ti limnedan na. Siyempre, napasamak para rescue da. Siguro, adada iti paset ti tao, nga nulumnedan ti barko, wala na. Alun-unin ti danum, ti sibubukel nga barko, ama iraman, digiti nagyan na, awanin ti makarwar, awanin ti tumaod. Kasta ti karakter ti baybay. Agpeso nga adara kita lugar, nga nairanta nga ruta ti barko, nga pagnaan, saan da nga mapanggara kita lugar nga hangarumbeng. Di ba? Tadara kita karakter ti tao, nga napigsa ti kuryente, hang nga makausad no saan nga makataray data barko no at dada ka na kita nga lugar kapag sa simparat ag gaabay no ag gaagaw ti kuryente kasi dapat ka kasi ko matipatad ada lugar nga saan nga rumbeng nga magneti dugan tas lamat ti tangatang di ba ada pasit ti tawang lawang nga saan nga mabaling nga pagtayaban der plano hana mabaling nga sarukusukan dikit ado nga ayan dikit ado nga ulep. Kastama di babay. Iso nga siguro napatangan dali ti lugar nga adda alinuno na ket inalinuno nga sinultop ti tao di barko nga saan nga pulos nga kwa. Alangan ba't nga ron nga pati uneg ti baybay ket tao ket pagsapulan da. Tapno kumita na kadagiti na ilended nga barko. Agsapol na lang ay tirabaw. Mabalin naman nga agsapol iti uneg, no amuda, no anya apaset ti taaw, ti limnedan di barko. Ngam di damat amo. Di damat amo nga paset. To amuda ko man di limnedan di barko, mabalin ta ti bumatok, agresyo da di lansad. Angam di damat amo. Agpatpatang tangarot ti patuk-patukan da. Umay kapasyarin. Tsakayat. Makatawin na yun. Awanin ti asawam. Tsakayat. Tsakayat. Agsarak tangarad. Kasabulam ti kasasaritam. Umay na talog ariyo. Umay ko pasarong karan ti project ko dita. Doon Domingo. Adakto. Tawagan nga to. Nakita tayo timol. Manong nami Jack katamat pakabasulan ko nak. Uwin. Tasyak langin tibang ibagbaga nga talaga nga si bibiyag palit asawa. Kanuoray na kiti anak ko. Nangro na kinitsun manong. Saanin nga mangnamnama. Kastamat na kiti nakakabsat kan naganak kini Arnel. Impanasandan ti anak da, ti kapsat da. Ngam jak kayat nga panasan manong. Ngam dimteng manong na iti Domingo nga jak na pupuutan na panak iti lugar, iti mall nga pagsinarakan mi kini Alex. Tsaka mo manong no api nga inyarwat ko ti kabintasan nga arwatek. Diyos ko, kasi lamay sa akmanin nga balasang. Sorry na lang Arnel, kinunak tinakam ko nga nagtangad. Dati amok, adan iti langit ti asawa. Ini makita manong name ni Alex. Wow. Nagguhapo ka nga engineer ah. Nagpindas ka man. Amom, dato lang amita. Kasi lang ang pala hindi dati ti high school. Bolero.
Nga magita, naliday da kiti matam. Gapo kini Arnel. Mabaling ka di nga di mo ipalpalagip. Huwag gawa niya. Apa yung nga palagip ko? Ya, baruak, balasan ka. O balo. Basta. Okay? Let's go. Inigaman na nakulap ko manong name kat nagkibin kami di damo. Madamdama pa manong name nyakbay nan titakyag na iti abagan. Inraos kumaten manong name ingrakos kumaten ko nakumahat titakyag ko iti bagina. Those were the days manong name. Tidakang pelang ti high school. Pudno manong name. Iso iti first class ko ni Alex. Ado iti pang ibagbaga nga siyak ti lab na ngam saan na lang nga maibaga kaniyak taaram matabain baga nga ron. For how many years manong name? Walon titawan ni June, talon titawan ni Mimi. Manong matintawan ko. Ngayon kasi lang nagsubli kami ti kinagtutubo mi kini Alex. When manong. Nagpasyar kami, nag-shopping kami, nagmerienda kami, nag-lunch kami, nagmerienda kampay, nag-dinner kampay. Kaputa, ada dagiti anak ko. Agawid akon. Indag overnight. Tulog ka. Hanga mamalin. Ikasarnak pa ilang muna. Manong name ito sumang petak to di balay. Adat to yan dagiti anak ko. Intuludan manong name. Ay, nagladaw kan. Sa pulan na kasalsulod-sudan na kadagiti anak mo. Pasensya kan, Nancy. Oray ta nagpapas kamit nga nangaywan ka dagiti anak ko. Nga slim bilang mo idang anak. Nagpaw ngamin. Anak ba't nagaliwak saya? Nagri kita panunutin ti sitwasyon ko. Maki-asawa ka man na yan. Adamatin makatawan. Sipod natay ti asawam. Si bibiyag pala ti asawa. Jesus sapo. Dadala ti pamatim. Ang talaga nga awanin. Siyempre, dagit anak mo, masapul damat. Ti may kaduwang amada. Inanakop ko rin kita anak ko, manong nemi nagsusuriyak. Ay hanggang hindi makapangan kami, manong nemi nakaturogan ni Mimi, yung sampay nga nakaturog di June. Ikaw maturog ka anak. At nakalasyo ni bigat. Nakaridan di assignment mo? Hindi pa lang. Friday nga. Naramin ko. Friday night. Mami, anak, makalakal din sukat ni Daddy. Apa nga dito sa lutsod mo? Putawanin ni Daddy. Nakimibisubli nga si bibiyag pa ni Daddy. Naku man si bibiyag pa lang, at ako man damag nga nasarakan dan di barko. Nga mabuyat ako maida. Nakalakakirin di kasukat ni Daddy. Kaya't mo kanina mapasama ti kasta. Kamu basta awan ti pangisukatakin ni Daddy. Ori na tayo suna. Basta, nadig tulat ta. Ori na tayo. Anak, may bubusit ti kwarta tayo. Baka next month, kapiliran ito nagtrabaho ang tapno. Adaman ng kwarta tayo, ano mo nagat ni? Nagdakil ti bilbayaran na ti electric bill. Sa Danum. So, agin inot kayo na ko Orita na mismat, saan kayo nag-electric pan? Ilokat yung lahat tawa. Orita naka-screen mat, hanga sobrang tilamok. Agin inot tayo na ko. Kalawanin. Sumantlang gayam nga, paspasit manintik, kasi si datayo. Tibigat no ko nakadado. Itang nga nakapaspasitan. Handog lang yung itlog. No ka kita dapay ham.
Kapay longganisan ako ha. Sa allowance ko, hana kasi di ka do. Ang pagpagsulaang mami. Isungat nga ko na, agtrabaho akton. Nasapulak to pala trabaho ka. Nagtrabaho kayo kasunod panakaiwan ni Mimi. Adamat ni Nancy. Kasunod no, mauman tumatin ng hangiyawan kang kuwana. Saan to nga mauma, tapag papausan lang orot nga anak. Kasunod no, danto sa bali nga papananan. Kasunod no, danto anak na. Di ka kapilitan no ka na makalak to kasukat ni daddy yun. Sino talahin nyo kasukat ni daddy? Kaya mamok to kada kayo. No? Talaga nga din nasuktan nyo? Ano talaga kasapunan na sa aramidag na ta. O mati ba kay parit? Dai parit mo ka din? Basta tsak nga sukat nyo. Kito kas pagarigan ta sumangpit dito nga agbaling nga sawa yo. Saan kong itong awagan ti daddy? Okay lang. No, sa mga awagan daddy. No, tito ko lang. Okay lang. Basta ni daddy mo lang tawagan ti daddy. Tapos damit ka ni Mimi. Ibagbagak no ko aking kuha na. Tamawatan na ko man. Buhin maawatan na nuhan. Awanin ni daddy ng takunak no kakit. Apay. Bawat pakay. Kung na naligbat ng nagsao. Kaya bagak no ko na natayin. No mga hala ni Mami ti sa bali nga daddy. Hantang yung suksukat di dati ta Kung nakakatulong ko na, no? Sige ka maturugin, ha? Ikaw maturugin. Pinasarnak manong name ni Alex dito'y balay na siyempre nadanon na digit anak ko. Tendra na naman nung name ang bakasyon at danidyon. Ado da kita yung pasarabo na kadakwada. Ano to sa uyong ritan anak ko? Say thank you to your tito, Tito Alex. Thank you, Tito. Si Kamimi. Thank you, Tito. Kumusta kayo? Bakit man? Arakupan kayo man. Manong Nemi. Nakiinarakop met digitan nako. Piman. Pagpapausan dan ni Alex. Nakaslisot amanan. Alex, sapid da ka. Apid may ka. Ako mati makaiparin. Okay daw nga, welcome ka na kita anak mo. Wala tayo na kami dati pasarabo. Dito mati parakan ka. Samo ka sa pulan nila. Bueno, dito ti pasapol mo. Ano na ito eh? Alawan siya nga bulan. Saan nga ka nagtrabaho ka? Nagdakmet. Nagpintas ti masap sa pula. Nagadumaganan siya karagin di project ko. No, kahit mo. Dito ay akon. Alex, no. I love you, Alma. Hindi pa lang. Ginore siya, di ba? Ipatpatag ng hindi pa lang. Di mo lang unay kami na-worried I love you ko na ka. Sa mesa, high school life, puppy love. Ngamit agad sa akin nagbali nga puppy love. Nagkakatotoo na. You're my first love. Siya mo ti first love mo, di ba? Di mo lang pa kandeta. So, umiyanak. No. Sana man, umiyanak. Di kami, John? Dito? Umiyanak ko na kurak ni mami yo. Saan ko na? Awanin ni daddy yo. Ada akong nga sukat lang. Sagay nga baybayan. Di magpindasan na saan ka nga panawan. Kabuta sa anak ba't nga siman. Panawang kaya lang no, nagbisitaan nagdi project ko. May sakang engineer. Nagbisitaan nagdi project ko. And then, agawid ag dito. Dantuman pa sa lubong yo. Adak ng patpat ng saktungan ng rumwar.
mabatin to no, ni mamim ken ni ading mo. Kan matagbasa, idagas kan tumet. Oh, di na bibinas itangim idi. Sayo na makita ni daddy yun, nakabakasyon. Siya, hanak nga matayo. Oh, di, mas okay ita, di ba? Di kami na Alex. Yung tsak kahit isuksukat ng dadin ko, isod na tulat ng dadin ko, ori na tayan. Ori na tayan, okay. No, di na kahit nga tawagan di daddy, tito, okay lang. Ngayon magserbi akas dadim. Ipaay ko nung manot masapul mo, itid ko kini mamim, kadya itid ko kini mamim, itid naman kada kayo. Di aggapo kanya, agserbi ka na tayo. Siya akong di kasukat ni daddy, oh. Nga breadwinner na ko nada. Siya akong di kasukat ni daddy, oh. Nga mangipateg ka na kayo. Awanan tinaaramingdak manong name tao mo ti against kada ito nga relasyon mi kini Alex. Siyempre, pakamok na ito manong name kada kiti nakanak kini Arnel kan kakabsat na it's okay. Karbangam. Go ahead. Kasapulam. Tadi maten maipaay ni Arnel ti masapulyo at natay maten. Kan kasapulan na kita anak yo. Okay. At dago signal na manong. Anya pa ko mga rod. Kat masapul ko nga agpaiso. Praise love ko ni Alex manong name kat anyan nga irut de kita arak. Anyan nga nagbara ti bagina. Anyan nga nagbara ti kiti bibig na. Anyan nga nagbayat manong name nasurok. Manong almost 1.5 years nga nabakantyanak. Siyempre, mawawak unay, nakamagmaganti. Talon ko kat kasapulan nga madanuman manong. May tinabayag ko nga ili, panakailiw. Kadawanin ta sa pulag pa, manong nemi, dati lalaki, nga inalak akasukat ni Arnel, kat iso idi dinagbalin nga imuna akras ko. Kan labnak met, agpimpinatag kami kini Alex, agpimpinatag kabasta unay manong nemi, kat nakaragragsak kami, idi panagdan namin. Ipain na ti amin nakasapulan mi manong nemi, edad na, kada kinsenas, kada katapusan, ti kwarta manon nemi nga i-budget ko, no sobra, ibangko. At dati kundaway nga rumwar kami, Domingo no Sabado, agauting kami, inka mag-picnic, inka mag-mall. Siyempre nakaragragsak na kita anak ko. Madlaw ko naragsak na talaga. At napay nagitigundawi manong naming saan nga mapupuutan ni Miming awagan na ni Alex at Daddy. Pasaremat manong naming nga may liwan ni Junior ako na Daddy? Ay, sorry. Titulan mo lang. Tito latanda. Tito. Okay na tayo ni dadin ko. Dadin ko tulata. O sige, okay lang. Manong nami dagtagi urahik idi ti balagsikog ko ngem siguro kata saan nga naikari. Umanahin ko na. Nga talaga kan tuwa di kita anak ko. Nga ore awanin ti bagi mi kaniya Alex. Delikado nga mga numapatutan ni Alex kata saan nantun nga nantun nga ipateg di kiti duwangan anak ko. So nga okay met no sa anak agsikog. May isa, 2, 3 nga tawin min ngagdenden na ni Alex. Ngayon din namat laingin ijaya anong name iti kasar. Mayat-mat ko na. Tamaminsanak lang may kasar. Ngayon di adan 5 nga tawin min manong name. Nagraduarin ni John ti elementarya manong name adan tumaten iti grade 2 ni Mimi. Kaslak ni Mimi manong name kasla may salang ti daddy na tandinawagan na ni Alex iti daddy. Idinto ta ni John nagtali ni Ed manong name nga tito ti awag na kini Alex. Idita nimit lahingan Alex manong name iti bangidjaya iti kasar. Kasartan.
Ha? Oh, abay naklat ka. Hindi ko mapilang Abay katawa ka, Alex. Ti amok ket dinakayat nga kasal. Aman, saan pa lang nga nakasagana ini? Di mo nga di amo? Nga nagururno nga? Amin nga sa pulak hang kumatidad ka amin kang gakit. Adabukod kong orno. Nga dahit ang orno, isot aramatin tating karandi nga kasar. Kayat mo ka di? Nga kalpasan di kasar kita intaghanin mo ni Jabron. Saan nga naskan pa eh? Ito ko na kita anak ta. Okay dam, anak ta ko nak. Tayo bilang ko nga anak. Tatagang ang bilang ko dam tune. Kanimiming anak. At adi ka ba't mapututan. At kung kontrol kan sa amin. Sana ka kung kontrol? Pex man. Di mo ko na yun nga baugak ko ma. At anugutin ng baugak ko eh. Tapay, nakaputot kan? Sunarod nga ko nadyak. Dan sa asawang mami na Alex. Asawa? Awan. Ore man ba o kagamti marriage contract ko yung takwa. Adaya. Ikasar ka kumano at asawa kon. So nga get ready. Planuan tati kasata. Nutun ka no? Kaano ka di damot ang harabii nga nagkaida. Malagib mo? Malagib ko. Dahil ito apetsa. Iti pagkasaranta. Abag suntumatan nga limang atawid ta. Manong nimi may isagsaganan nga maplan-plano ti kasarmi kini Alex. Idi dati maysa nga aldaw manong nimi sisaklain tad dito balay tanapan nagbasa di kiti agkapsat first year high school ken grade 2 manong nimi. Idi adda nagsardeng nga tricycle iti sango ti balay sango yung kaskaso. Tao mat paspasungadak. So nag-tricycle ko mga sumangpet. Nakakutsemet manong namit ni Alex. Dahil nagtugtug manong namit ti Ridaw. Napangkuhin lukat. Makakaruba lang. Nakigtutak hindi mabigbig ko. Arnel! Arnel? Abay nakitut ka nga nakakita kanya. Diyos ko, Arnel! Dinagkadipastor kayo ng tibukod ko, balay. Arnel! Abay kasi talaga. Natay kan sa gadi? Pastor ka na. Kan nagado ataon eh. Ay! Sinatas! Hala! Si Bibig mo na Arnel! Arnel, kumusta ka? Ay, kumusta kayo karubang bagyan? I'm still alive, strong! Pinastrek ko ti asawak manun na hindrikab ko ti dito. Siyempre, hindi ba disaag na ti karga na kinarakop na Arnel. Oh, kasi di mo kahit ngarakopan ka. Diyos ko, nagdakala problema. Tapay. Ano ko matinam na maim nga napasamak iti unos ti limang atawen. Nga ti mamati mikit nataykan. Tanakaala ka din di kasukat ko. Arnel, imbaga kang kaili, nga tiyakto pulos maaramid. Nga dakasukot mo, iti puso. Di ba? Saan ka ibagamidi nga, sa anak ng pakpakalong. Yung karik kang kaili, agbali na ka na dipker. Iti pamatik kat mamati mi nga nataykan. Kasapulan di kita anak ta. Natsak, nangalak mga orti. Parang itultuloy ko nga, parang pabasa ka na kita anak ta.
Adan sa baling asawa. Arig na kasta. Nagbalinan nga duwang asawa. Sinukarat ka na kami ni William. Arnel? I miss you. At akar nga gabot asawa nga saan ka ni? Awa man ti makadisturbo ka na ta. Agur ka. Awan ka din ti karabangak. Siyak palat asawa ma. At nakadagar mood ko kas pagarigan lang. Kas lamahulkul ti panunod ko. Ano yun to taramida? Ito no sumangpet na kita anak ta. Kan sumangpet ni Alex. Alex ka di tinagan na. Uy, Engineer Alex. Napasamag ti amin kalbasan tinasuro nga makatawan sipod. Di ba mati mikat na tayo kan? Ano nga tinapasamag? Mabisina. Umay ka ti kusina. Ba't baring nadapay lang ka? Oo, nadapay lang. Sige, umay ka. Sala nga dito kabisig ko. Kailo ko. Matamtam ito magsastan treta. Iyandangan ko mga rodbod ko. Nukas ito matamakulkul. Diba nunod ko? Manong Nemi. Inistroya ka niya ni Arnel tinapasama. Saan nga limned ti Baracomi? No saan nga limned? Abi nga sanda nga nasarakan kasano? Napnabanan nyo. Sinakob na kami di terorista. Terorista? What? Sinakob na kami. Binalod na kami. Inusar da ti Baracomi. Binalbaliwan da ti komunikasyon. Tinadial da ti radyo. Nangipot update sa bali nga radyo. Sinuktanda. Tinagan ti barko. Kandi pintana. Gusto kong orin nakasunod pa nagbanwanawan di kiti magsapsapol ka na kami. Saan da nga mo? Orin makitkita da kami. Tat sapsapulan da kit. Diyay dati nga lang ti barko mi. Imbalod na kami. Yung karigatan mi naglibas. May saklang ka na sumagmanong na nakalibas. Ado nga sakripisyo, ado nga rigat, ti panangadiban ka na kami di kiti terorista. Inaramat na di Baracomi nga nag-terrorize nga nagsakop iti baybay wano tao. Malagip mo ka na kiti ado nga napaspasamak nga terrorism. Di Malaysia, di Indonesia. Napaspasamak nga di nga Susan Bomb. Kaano nga tawan dito? Tsaka mo dagdangag bibuhat ti TV. Tsaka dagdangag ka na kita na nakalakabot-butin nga damag. Maglaki din na nakalimasan. Hamom ka din nga awan ti sa bali nga naglahon iti panunot ko saan nga da kayo. Sika ka na itanak ta. Nginaw-dawat ko sabi ko mata na sa ti kasasadyo. Nagbalin nga na sa ti kasasad mi gapo kini Alex. Ninamnamak a posible. Nga da, maalam nga kasukat ko. Gabuta sa asin ako mati, mamati nga agbyag, sibibiyag kami pa'y, tigas na kapaod na. Mawani dito sa baling kalkalikakum ko, no saan nga ti panaglibas ko, kasi bibiyag, tapno, masublihan kayo. Tapno may tuloy ko, tigasarpi ka na kayo. Sikang ipatpatag ko, kanda kita anak na. Ngam kasto'y matin na sang batak. Nanda matin sa baling asawam. Nung saan ka pa yung nagkasar, matultulo agad ti kasar mi. Kaya nang sawen, matanda na ti kasaryo. Hanggang saan nga mabaling nagkasar kayo, gamatadak ka mga iparit, ay simibiyaga ang asawam.
Ni, adan na kita naganak ka, nadamag na siguro. Nagri kabsat mo, imadun ti tao. Ay, umay kami man. Alma, mabit lang, lumayakon. Nakada doon nagiti tao, manong naimi nagdinamagan, nga nagsublin, manong naimi ti asawa. Sa onin ba nagiin narakop, ti kidag kakabsat manong naimi ti asawa, ti inakin ti amana. Manong naimi nadamag siguro, ti kidag kapsat. So nga, orin no sampay nga nalpas ti klase da manong naimi nagawid dan. Nagkitan na kidag ama manong naimi, John ken Arnel, Daddy, June. Naging narakop daman ng name. Pinakairot nga nakapapaot. Daddy, anak, nagraduara ko. Elementary, first year high school ako. Grade 2 matan ni Mimi. Dito ni Mimi. Natin ko Mimi, ni dading ta. Iso ka din natin ni Mimi. Anak, siyak ni dading. Daddy Arnel. Tipod no nga, ma'am. Oh, daddy ko. Adutin nakasaksi manong naimi ni panagiin narakop di kita gama. Aging gama nung naimi na inot matlaeng nga naksayanda. Papangal, nagsasahong kami ti pangal daw manong naimi di kita anak ko. Kenti dating asawak, kuno asawak. After lunch manong naimi, tuloy min ti asawak ti nagsasalita. Idurong tegmet ni Alex. Iso daytan ni Alex. Kutse na daytan. Di kutse gayam, tinangisukatam kanyak. May saninsin na yan. Sa sarapayan natin proyekto na. Di ka doray no. Saan ako nga nagsubli? Sigurado ko na nakananamati masakbayan na kita anak ta. Abi nga saan kang sikum. Kung kontrol ka? Saan? Talagang awan. Nasayat mo ko na, tawang agkaanak kami kani Alex, kat agsabalin dun para tratar na ka na kita anak ta. Manong nemi sinabat ko ni Alex. Budno ka di damang? Alex, budno. Nakadakdakal na problema, Alex. Ewan, mabalin tayo. Di tayo mat-expectahan, di ba? Anak kami na pasama. Sinakop ida nagdi terorista. Naramat na di barko. So yung binalbaliwan na di marka di barko. Binalbaliwan na set up di radyo. So nga sanda nga makontak. Sanda nga masapulan. Taore masabat-sabat na. Di daan mong isulay diyan. Naglenglig tayo nga terorista. Sumit lang ang doon naging terrorist attack. Ito Asia. Karing napalpalabas ng tawad. Iso ka no lang, timay sa kanig hindi nakalipas. Takala problema na kusta. Nadang ka tito ang asawa. Namampesang ka pa yung kasal. Kada kami nga doa. Asin yung pilim. Alex. Dumanong ka. Di mo ka digay. Kaya't nga maamumugan, maabrasa. Di may isang asawa. Nagkinita da manong nami tinapaot. Sa danaggadan nga nangijayat na kulap tunggal may sa kadakwada. Nag-shake hand. Good luck, partner. For what?
Good luck, partner, kung naman ang name ni Alex. For what? Kung naman ni Arnel. No, sino karata? Tipilyan ni Alma. Manong name ni Arnel tinag ko na nadaking kuha ng desisyon. No pa'y nakalawlawag nga dagdakil ti karbengak kaputal legal kong asawa. Saan kayo pa yung nag-asawa? Ag-asawa kayo to pa lang. Ngayon 5 years partner. 5 years kami nga nagdandan na. Kurang lang ti kasar. 5 years kayo lang. Nakam nga ron. Sakbay nga nagpukawak. Manon nga tawon nagdandan na kami. Partner, agbakasyon galak baka bulan. Agpukaw ko ti adong tawan. Ure pa eh. Manong name, nakibiyangin dagiti duwangan nakmi. Tadi, mami, kinuna ni Jun. Jun, mapanakin ni dading ko. Ibutbut no ka dading ko. Si Kamimi, tinamag ni Jun. Yung dading ko nga Arnel, para kanyak dagit anak ko. Oray so dalang, timabati kanyak. Da kayo ti pumanaw. Gabot balay ko na ito ng balay. Naglagay yung bukod ko, tinigastos. En sa ganaak namin. Katas ng siman. Pabalin yun. Pero buat na kitarawatin nyo. Alma, Alex. Dakay turumbay nga pumanaw, gabot balay ko na ito nga balay. Agbati kanyak tigitan ako, gabot na siyak tipili na. Mabalin yun ti pumanaw. Sana makakuti man ng name. Ngayon ni Alex, ekso tinapanan ng irubat kara kita rawatan na. Imarakop mat manong name da kita kapsat iti amada. Daddy, John, ang tinaed kami dito, Dad. Sige ti kayat may kaden na. Agyaman John. Nagtalanead ka kanyak, kada kami, Mimi, o Dad. Ore panahon na kayo ni Mami. Dad, namabalin lang ako mga pati ni Mami ang bati. Namabukal man lang ni Mamilya tayo. Nila yung Tito Alex ti pumanaw, isulanti si Magpaw. Hagam no, adadamat na kayat ni Mami yo, ni Alex. Iso tagdamay. Linipat na ko yun. Sana kung nga patpateg, tinayo, tadan sa baling nga patpateg na. Para kang kuha na kat nataya kon, natay matin ayat na kanya. Kats bibiyag ni Alex. Saan ka diyakas ta, Alma? Si mong batak manong nimikit kinunak, tsaka mo. Abag sumat idin manong naming rumuar ni Alex. Nga karganan. Tis magmanula ang arwatan na tao matunay ti adong arwatan na manong naming. Alma, Alex. Sa hanggang desisyon, di mo ibaga nga sumurot ka kanya. Norbeng ko na yung talinad ka nito eh. Siyak lang di pumanaw. Siyak lang di pumanaw, gabot siyak tinanggulo ti pamilyayo.
Ngayon di tayo man among nga minakasto. Okay lang, no, hagaman kay ka na kung saan. Within 5 years, siya na nagbalin nga padre, di pamilya, di breadwinner. Okay lang. Tempatag kayo, met, tempatag dakmet. Alex, kasano nga rin tinagtulagan da? Nga kasar? When? Saan tamot nga makamagkasar ta si bibiyag man ti asawam? Nga mad na mabaling ko nga sa baling ay kasar. Ay sulangin ti pangirantaak iti urnong ko nga para iti panagkasarta ko ma. Anitikit mo sa wen. Adamat imuno na nga pamilya. Ngayon saan kam lang nagkasar. Ngayon sika ko matikait kong iasar ka patos ka patpatik ko. You're my first love. Imbaga king kadatay din. Kahit mo sa wen. Adamat live-in partner ko edi. Sanggo nga na ikasar. Ngayon isudat nang ipapawita kidi. Iti dumakwarta kidi adak sa Saudi. Adamat duwang anak ko. Tap na awan, iti manakrak ang pamilya. Mapangkoy kasar. Ni Ani, kat kadanak na gidituwa ng anak mi. Isundi kasar ko kayong paskas ka. Lumapesi ka tipatpatik ko, kaya manipatang ka to. Susurag to nga ibatag ni Ani. Taiso at talaga tinikari para kanyak. Saan nga rubing adagsagaba? Saan to ngagsagaba daani kad ti anak mi? Taidan na akmat tinida? Saan nakamot nga mapukaw na kita anak mo? Kanagtalinan ka ti asawa. No, kahit nakapay ni Arnel. Inakon. Alex. Arnel, pasensya kan. Diyak man among astoy. Nga mamuti Diyos, impatig ko ti asawam, impatig ko di kita anak mo. Nagserbiak ka na kwada. Agyaman ak, Alex. Timpay mo ka na kwada kabayatan nga wanak. Nakon. Agyaman ak. Alma, siyempre nariknak ti pamatig mo. Yung pasublim, pamatig mo iti asawam. No ipatpatig na kapay. Arnel, ipatpatig mo ka ti asawam, muno sumurot kanya. At aking kuha nga decision. Daddy, sa mga ipalubos nga sumurot ni mami kang kuha na, kasabulan mi ni mami, please. Kasaburan na ka na kita anak mo. Dagtalinad ka dito. Gatsi ka nga Arnel, dinak ka di kasapulan. Baka kasapulan ka to. Kaya masampay lang ka dito. Mawatan ka. Kanwari ka. Dagos ka din nga sublim, di panagayat mo kanyak. Hindi, balbali ito na agsinurong agpinatig. Napasama ka rod manong nami nga pimanaw ni Alex. Kat dininanan ti binaybayan na. Binaybayan idi nga pamilya na. Ti loko nga Alex, adamat kayang pamilya na. Dinalangin ka sa rida. Ngayon ka po siguro ta siya tibat-pating na. Ngayon mo rin naragsak kang kumaidi. Adamat kayang magsagsaka pa. Naragsakan di kita anak ko, manong name ta kompleto kami matlaing yung nagbaling ang lalamis ti asawa. No, ba'y karedi nga nabii, manong name kat nagkaida kami, yung maawan tinamasamak ka na kami. Karedi si marasunong aldaw, manong name. Siyempre,
may iliwak mo din ko na. I love you, Arnel. Pakawarin na. Tayong karik idi nga awan ti sumukot. Ing karik idi nga awan sa baling nga mga rakop, mga kan mga tagikuhan niya. Ngam din nakatamat mababalaw. Awan ta nyaman na panagbabalaw ko kaya nga. Pasit na itatigasat. I love you, Arnel. I love you too, Alma. Nakaimbag na po, Diyos. Huwag nga ron. May sakit sumagmanulay nga nakalasat ka di nga trahedya iti biyak ko. Pinadgan niya po, Diyos, nga makalasat kat masublan kayo nga pamilya. Iba't patik, Alma. Iba't patik ka, Arnel. Iba't patik kayo. Iba't patik kayo kanagitan nagta. Hindi ababa nga panao manong nami. Siyempre, dahil matla original, iti pinilik. Dahil iti wanot ti ama, dahil iti duwangan na. Manong nami oray mangkasya, tinapasamak, kasla, nagsublimat lahing manong nami kansalang asla. Nagsublimat lahing, iti talagang singed, pateg, ayat, bara, ti ayan ayat mi, iti asawak manong nami. Iti likodan ti amin. Tayong bilang milahingan nga di apasamak, iti biyag mi, kat may sala nga paset ti tagtagainip, na alas nga tagtagainip. Iti agdama manong nami, nagraduaren ni June, iti kurso ng engineer. Adamat pa ilaing manong nami ni Mimi iti college. Saan nga nagsubsubli manong nami iti asawa kasiman. Nukat simrekan manong nami anang isuro iti may isang asiman school. Nagbalinin na suna manong nami nga maestro iti kolegyo. Kaya pagbasahan manong nami iti marine engineering. Dito ta siyak manong nami adamat impasdag ko nga mini grocery nga pagpalpalabasak ti oras no kasta nga pangururayag kadagiti pamilya nga gapo iti trabaho ken eskwela. Adan boyfriend ni June manong nami adan girlfriend na ko nakuma. Ket plano dan san tagkasar ka na ti umay nga June. Kedendo tawon pa ti boyfriend siyempre Mimi. Taparitan miso na maging boyfriend ang tapay lang mas pasa sa college. Ni Alex manong nami awanan pulos ti komunikasyon min. Tayo di tawagag, di dati-dati nga pang tawagag kang kuha naman nami saan kun nga makontak. Alagad sabi ko ma, tinagbalinmat ka naragsak ti pamilya niya. Na ito, iti pagkasarita, akbanong nami, kadagyaman aklaunay, iti anus mo nga nangurnos, kalbasan nga insan kukin ka, ti Italiana, agyaman aklauna iti anus mo nang ibang sakit sabi ko ma, tada ni Veronica Manuel, nga dimngeg, ken nagbuya, kat sabi ko ma, tadamat ti adita sablay, nga nagdangeg, anang ibagati na story, sender congratulations. Tuwing nga agyaman nga pagayam mo, Alma. Salamat for watching! Babuhay tayong lahat! Kanemers!